Hello everyone! Welcome back sa ating channel. So this time we're going to review about this Lazada's Duo Eyelash Glue. So i-unbox muna natin siya. And ito na yung kanyang product. So nakabalot siya sa isang bubble wrap. And then, ayun, ba't ganito to? So, sabi dito, note, meron ditong note. Sabi dito, put on your eyeshadow, mascara, and eyeliner before your false lashes. So, meron na tayong eyeshadow and mascara. And then, number 1, apply a thin line along base of false lash. Never apply directly to your eyelids. Number 2, let set for 30 seconds or until sticky. During this time, holding the lash by both ends of the base strip, flex it back and forth, forming the shape of a horseshoe. This contours the base strip to fit your lid easily and comfortably. Number 3. Center the lash close to the base of your natural lashes and press ends into place. To secure the lash firmly, gently press down the lash strip from one end to the other until adhesive is dry. So, tingnan natin yung kanyang laman. Okay, dito siya. Maliit lang siya and it contains 7 grams. 7 grams. Sabi dito, Duo Eyelash Adhesive Waterproof. Kita niyo? Sila niyo. Ito. So, buksan natin. Walang butas. Ganito ba to? Wala talagang butas. So, tingin natin. Oh, ayan. So, ito na yung kanyang laman. Oh. Okay, sticky yung kanyang consistency, hindi naman siya runny. So, gamitin na natin. Ang gagamitin ko palang eyelash ay itong TAIWAN Eyelashes. So, number Y66. Yan. So, ganito siya. Nabili ko rin siya sa Lazada. Okay. Pagpasensyahan nyo na ha, kasi hindi ako marunong masyado mag-apply ng eyelashes. Sukat muna natin yung eyelash kung kasya sa ating mata. Kapag mahaba yung eyelash, bawasan natin. Yun. Patong lang natin yung isa doon sa isa para pantay yung pagkakagupit natin. Yun. Tapos, gamitin na natin itong glue na nasa aking kamay.
Hintayin natin matuyo ng konti para maging tacky. Parang baliktad. Ulitin natin. Kapag sa tingin ninyo malapit na siyang matuyo, lalagyan na natin siya sa ating lash line. Since hindi ko na mahanap yung aking tweezers, yung aking tiyan, gamitin na lang natin itong ating kamay. Tapos, push lang natin siya. Push. Yan. Doon naman tayo sa kabilang mata. Lagyan na natin ng eyelash glue. Yan. Tapos antayin natin siyang medyo matuyo ng konti. Kita nyo, ang ganda, no? Kapag nakita nyo medyo nag-clear na yung glue, ilalagay na natin siya sa ating lash line. Yun.
Ayun, tapos na tayo. Ang ganda. So, wala naman siyang amoy. Yung product, wala naman siyang amoy. Madali lang siyang ilagay. And then, hindi siya, yung glue dito sa aking kamay nung inalis ko, hindi madaling maalis. So, sa tingin ko, magandang klaseng product ito. So, this time, itetest natin yung kanyang longevity. So, ang time natin ay 8.5 or 8.6, gano'n. Okay, so i-update ko kayo maya-maya and every now and then para makita natin kung may tumatanggal na ba o yung mga sides ba, yung mga gilid, kung naaalis na. So, see you later. Bye! Hi! So, time check muna tayo. Ang oras po natin ay 8:09. Ayan. 8:09. So, kung maaalala po natin kanina, in-apply natin yung ating eyelash gamit ang Duo Eyelash Adhesive ay sa oras na 8:05 or 8:06, ganun. So, almost 12 hours na po nandito sa aking mata yung eyelashes. So, kung makikita nyo, medyo umangat na yung nandito sa inner corners ng aking mata. And, nagsimula siyang umangat kaninang mga 4 o'clock ng hapon. Okay, so, for my opinion, makapit naman po itong eyelash adhesive na to. And then, ang pwede kong mai-suggest ay lagyan lang ng, or dagdagan natin ng konti. Dagdagan natin ng eyelash adhesive yung dito sa inner corners and outer corners ng eyelash para hindi siya agad na umangat. Pero for this kind of adhesive na tumatagal ng 8 hours, not bad. Okay, so ang tanong, kapag naubos ba ito, bibili pa ako? Pwede. Pwede naman. Kaya lang parang mahal. Namamahalan kasi ako eh. So, nakuha ko nga pala ito sa halagang 349 pesos. So, kasama na doon ang shipping fee. Ang shipping fee po ay 50 pesos. And so, therefore, nagkakahalaga siya na 299. So, for 7 grams of product, sa halagang 299 parang mahal, no? So, yun lang po ang aking review sa product na to. Thank you very much for watching. Don't forget to subscribe, click like, and comment down below. Bye!